Besh, mura lagi ni Gimo na. Tanawa. Ngano ni, oy! Welcome back to our channel! So, karon mga surigsanaw, kanang ni-stop sa kong tanong atog humay kay mang-harvest sa kong kanang gulay di ba ma? So, kani si Jamo ni pipinuhan. Nandiyan to mong hapotag beans. So, sakit kay na ay tusok-tusok. magiray-hinay tag ka ng kuha og pipino ka na mga tusok-tusok tanawa. Bijagat pa ko na. May Tingnan tingi. pa ko nagtanom. So, dali. Tabang ko. So, mo na sa besh. Pipino. Wow. Uso ka pang pagwapa pa ma-detox. Muhara ka pipino. Diyan sa Bukid, brato nakaadyo ni mga ingani kay daghan na bitong nananum diyan. Kanang because of COVID but inig kuha nila to sa syudad kanang sana magdamaw na bitaw ran daghanan nandiyan. Kanang di ba diyan manggawa sa mga tao kay mahadlok lagi sa kanang virus. So nakadamaw-damaw ang uban di palabay na raman ang uban amo na raman kanon. So sad. May assistant ako, si Jedrick. Assistant? Okay, lagi ni. Kani si Jamo ni beans ni Mama. Wow. Ito yung tinanim niya, siya lang nagtanim dito yung pipino tapos itong beans. Kani ana So, kahit mura lang yung mga bilihin ngayon, kukunin pa rin namin kasi nangijawat kami. Yung ana din ba? Nangijawat kami kahit ano lang, kahit brato lang. Aray! Ang sakit ng mata ko! Parang wala na akong makikitang katulad mo. Tumingin sa aking mata, magtapat. Ah! So, Sana. lisod ka dyan pang waon kay kanandaghan na bitag guwang. Nandiyan na mga daot-daot. Diyan ka sa butan. Pero buyag sa kaadyo kay kanang sa isa ka ingani. Kanang usok-usok. Dahag bunga. Katulad. Lambiin tani si Jog kananay. Di ka tagtan. Lambiin tani si Jog. Love ko nimo. Kita pagkat mahal kita. Aray, ang kati. Ang kati-kati mo. Malandi, malandi, malandi ka. Malandi, malandi, malandi. Baby mo, uling pa ko din. Di lagi hinay. Mo na di ha. Hinay lagi. Paghinay lagi. Bukid City! Extra Secto! Hi, crush. Ano ba mas bagay sa akin? Ikaw o yung Benz? Hala, Benz! Huwag na mapas Jedrick o Jinjin! hala. Ni Kuha. No, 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 no. What a chinchin.